guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang pesto. Meron ako ditong nabili na basil. This is about maybe, ang amount nito is worth 18 pesos and the weight is 120 grams. I have here 120 grams of basil at ang gagawin ko ay tatanggalin ko lang sa tangkay yung mga dahon, guys. Ito, ganun. Then, I will soak this to the water na, lagyan ko lang ng water ito, guys. I fill this up with water and then put maybe 1 tablespoon of baking soda. And then, rinse thoroughly. And then, I will show you later the next process. Okay? Let us make the pesto sauce for our pasta or for our sauces or for our pizza, like that. Masarap kasi ang pesto, guys. Okay? Mabango at masarap. It's aromatic sauce for pasta also. Okay? At ipapakita ko next sa procedure. I will combine it with the parsley, guys. Meron akong parsley dito. Ay maglagay siguro ako ng maybe 100 grams. Like that. More parsley. More parsley. Okay. About 50 grams of parsley. Then, I will just wash with baking soda, guys. Ibabad ko siya ng baking soda. Then, I will wash it thoroughly and then, next procedure. Babad natin ng 3 minutes, guys. Then, balikan natin. We will just rinse thoroughly. Then, next process.
Okay. At ilalagay na natin yung ating gagawing i-blender natin yung mga leaves. Ayan. You see this, guys? Oh, nandiyan na yung basil and parsley. Nagkahalo na. 120 grams of basil and 50 grams of parsley. Ayan. At napakarami yata. Pero okay lang yan. Kasi mag-shrink yan. Siyempre, magagaling yan. Ay magiging cream na siya. Magiging green na cream. At ating gagawing sauce. No? So, this must be the pesto sauce. At gustong-gusto ng pamilya ko ito. Gustong-gusto namin, guys. Favorite. Tapos, lagyan na natin ng olive oil. Abundant amount. Nang sa ganun ay ma-blend niya ng maayos itong ating gagawing. Siguro maybe 5 tablespoons or more. And then, ang salt, tatansyahin ko lang. Siguro maybe 1 teaspoon. Yan. And then, the garlic. This must be 8 cloves of garlic. Ayan. Ilahat ko na. 8 cloves or more, guys. Nasa sa inyo kung ano ang timpla nyo. Kailangan natin ng wooden spoon. Dahil hindi siya basta-basta maano, guys. Yung magigiling kaagad kasi alam nyo naman, it is dahon, no? And then, nga pala, kalimutan ko, meron pa tayong ilalagay, yung nuts. Dapat pine nuts, pero okay din ito, yung walnuts. Kaya, ang talagang original pesto sauce na ginagawa ng Italian is they use the pine nuts. Pero sa atin, maybe 100 grams. Yan. Abundant. Wow. Grabe. Ang daming nuts. Para malinamnam. And then, ilagay ko na rin yung paminta, guys. Lalagay akong paminta. Maybe 1/2 teaspoon. Ayan. Ang lasa nito. Talaga. So, ayan na. Yung ginagawa ko pag hindi nagagaling, guys, ginaganon ko. Ingat lang. Dahan kasi alam nyo na. Para dahan-dahan lang. Tapos, the final ingredient, ito po yung parmesan. Lagyan ko siya ng mga half cup of parmesan. Half cup. Ayan. Dami. Ang sarap nito. Kasi buo-buo yung parmesan. Ipailalim ko. Ang bango. Yan, complete na siya. Complete na ang ingredients. Kulang na lang konti at maging creamy na siya. Kompletong cream na talaga siya. Ayan. Dahan-dahan lang at maingat sa blender. Never na ilagay itong kahit na anong spoon or tool dyan sa loob ng blender. Kuraw again. Yun lang, medyo kailangan mapasensya ka dito dahil hindi lahat-lahat nagigiling agad-agad. Ayan. Dagdagan ko lang siya ng olive oil. Olive oil. Wait lang. Another 2 tablespoons. Ayan. You see this? Oh. The pesto sauce. Here you are. Masarap ito sa pasta.
sa pizza, sa seafood, sa karne. Ay, naku. Kahit saan pwede. Okay. So, ready done. Ito na siya, guys. Oh. Ang sarap. No? Hindi ma-close up. Yun ang ayoko eh. Ayan. Ooh. Our special pesto sauce. It's here. Tikman ko, guys. Tikman ko konti. Naku, perfect. Ang sarap talaga. Perfect punta. Tamang-tama lahat ng timpla. Ang galing ko mag-estimate. Yun ang talent ko talaga. Yung alat niya, yung herb niya. Pinag-combine yung basil and then parsley, then garlic. Agoy. And then the abundant amount of that parmesan cheese. Ang sarap. Then the olive oil. Didilaan ko lahat ng kutsara. Ang sarap. Oh, kita mo yan. Wow, wow, wow. May pesto sauce. Pesto sauce, special pesto sauce ala MJ is here. At, ayan. Pakita ko nga, malapitan sa inyo. Here. Ayan na, guys. Oh, you see that? It is very nice for pasta, sa mga karne ba dyan, o sa seafoods, mga sauces. Ayan, ang sarap. Sa mga steak, pwede ito. Masarap din to sa potato. Okay. Thank you so much, guys. Na-share ko na naman itong special pesto sauce ala MJ. At magpapasalamat ako ng marami. At yung mga baguhan dyan, kung bago ka pa lang dito sa channel na ito, we welcome you very much. And then, please click the subscribe button para makasubscribe ka na at yung notification bell para sa ganon ay ma-update ka lagi every time na merong bagong upload. Para sa ganon hindi ka mahuhuli. Lagi kang una sa mga upload ko, guys. Kasi masipag akong mag-share ng mga lutuin, mga pagkain, like that. Okay? Magkakatuwaan lang tayo. And stay safe lagi. Keep safe. Take care. God bless. Love you guys.